じゃあ皆さん、第9課の会話を練習しましょう。誰ができますか？はい先おい、すごい。みんなが上手と思うよ。Try natin si Jonardo さん。生。はい先生、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。机の上に何がありますか？机の上にカバンや本があります。 Kaban ya, phone ga, arimas ka. Ano po ang ibig sabihin? Meron pong bag at libro at mga iba pa sa ibabaw ng table. Okay, very good. Hi, tsugi. Dari ga dekimasu ka? はいお、すごい。Try natin si Ivan さん。はい先生、よろしくお願いします。Ivan さん。教室の中に誰がいますか？個室の中に先生と学生がいます。そうですか。Ano po ang ibig sabihin? Meron pong teacher at estudyante sa loob ng classroom. Very good.